Ganito pala kasarap kapag pinagsama natin ang kamote at keso. Isa na namang merienda recipe ang ating ibabahagi ngayong araw. Na tiyak akong kawiwilihan ninyong lutuin at kainin. Halika at gagawa tayo ng cheesy kamote rolls. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Since ito ay kamote rolls, gagamit tayo dito ng dalawang pirasong kamote. Nasa mahigit 1 kilo itong ating nabiling kamote. Nahugasan na po natin yan at pinakuluan na ng 20 minutes. Atin lamang itong babalatan at saka dudurugin gamit ang potato masher. Kung available ang food processor sa inyo, mas mainam at mas madali pong gamitin yun. After nating madurog yan, ay ilalagay na natin dyan ang iba pang mga ingredients. Maglalagay tayo dyan ng 1 4 teaspoon ng ubi food coloring. Optional lang naman po ang paglalagay niyan. Pwedeng meron, pwedeng wala. Next, ay one fourth cup ng kasaba flour. Nabibili lang yung kasaba flour sa palengke, guys. Next, ay one cup ng all-purpose flour o harina. Next, ay 1 half teaspoon ng baking powder. Sunod ay maglalagay tayo dyan ng isang sachet ng powdered na gatas. Ito ang magbibigay milky taste sa ating lulutuin. Matapos malagay lahat ng dry ingredients ay halu-haluin muna natin ito upang kumalat maigi ang mga ingredients. Matapos niyan ay maglalagay na tayo ng paunti-unting tubig lamang po. Pwede naman po kayong gumamit ng evaporated milk dito guys. Kung gusto niyo pa pong mas malasa ang gagawin kamote rolls. Pero dito sa ating gagawin ay tubig na lang ang nilagay natin dito. Dahil may nilagay naman tayong powdered na gatas unti-untiin lang natin ang paglalagay natin ng tubig hanggang sa makuha na natin ang tamang consistency nito. Yung consistency dapat nito ay maging kasinlambot ito ng dough ng tinapay. Alam naman po natin na malambot at stretchy ang dough ng tinapay guys. Kaya ganun po dapat ang magawa nating consistency. Once feel nyo na na okay na itong dough, ay lalagyan na natin ito ng mantika upang hindi maging dry itong ating dough. At saka ito masahin muli at least 1 minute. Matapos masahin ay i-rest -re muna natin ito ng 15 to 20 minutes. After ng 15 to 20 minutes ay maaari na natin kunin ang dough at simula ng paggawa ng kamote rolls. Bali dito po tayo gagawa ng kamote rolls sa ating chopping board. Papahiran lamang natin ito ng mantika upang hindi manikit ang dough dito mamaya. Matapos niyan ay kumuha lang ng tamang amount ng dough. Mas mainam kung gagamit kayo ng measuring tools. Upang pantay-pantay ang laki ng ating kamote rolls, gagamitan natin ito ng rolling pin para mas flatten itong dough. Kung wala naman po niyan, ay maaari naman po kayong mag-improvise na lang ng rolling pin. Matapos ma-flatten ang dough, ay lalagyan naman natin ito ng cheese. Nasa sa inyo po kung gaano kalaki ang gagamitin ninyong cheese, guys. At saka natin ito marahang i-roll. Make sure guys na hindi nakalitaw ang ating cheese dito. Nang sa gayon ay kapag niluto natin ito ay hindi ito tumagas mamaya. Ganito na magiging tsura ng ating kamote rolls once na matapos tayo sa paggawa. Nakagawa tayo dyan ng 14 pieces na medyo may kalakihan ng kamote rolls. Proceed na tayo sa pagluluto nito. luto lutuin lang natin ang mga kamote rolls sa medyo katamtamang mantika lamang po. Enough para maluto lahat ng sides nito. Iluluto naman po natin ito sa medium fire upang hindi po ito masunog agad at maluto hanggang loob nito. Once maging brown na ang labas nito, ay maaari na natin itong hanguin. Palamigin lang natin ito ng 10 minutes. And ready to serve na ang ating cheesy kamote rolls. Kung available naman po ang kamote at keso dyan sa bahay ninyo, why not? Subukan mo na itong recipe natin, ba? Diba? Mga tatlo or apat na piraso lang nito ay busog na kayo at sold na ang merienda ninyo. Kaya try nyo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye.